Good morning mga Finchers. 2 episodes ago, pinaliwanag ko ang mga posibleng dahilan kung bakit biglang nawawala ang mga itlog ng mga finches natin. Isa nga sa mga dahilan na natukoy natin dyan ay ang pagkain o paghulog ng mismo mga magulang sa kanilang mga itlog. Kung bakit nila ginagawa yan ay may mga iba-iba rin dahilan. Kaya panoorin nyo na lang yung episode 57 para mas maintindihan nyo yung sinasabi ko. Lalagay ko na rin yung link niyan sa description dito. For this episode naman, alamin naman natin bakit hinuhulog o inaabandona ng mga magulang na finches ang kanilang mga inakay. Marami rin ang mga dahilan kung bakit biglang iniiwan ng mga magulang ang kanilang mga inakay. At isa-isahin natin ang mga yan at pag-usapan na rin natin kung ano ang mga dapat natin gawin pag nangyayari yan. Isa sa mga rason ay ang pagiging inexperience ng mga magulang. Pagka sobrang bata pa kasi yung magkapares o kaya na may unang beses pa lang nila nag-breed, hindi pa nila minsan alam ang gagawin. May parental instinct naman ang mga ibon na yan, yun nga lang, pag unang beses ay maaari talagang malito pa sila kung ano yung dapat nilang gawin pag nanapisa ng itlog. Minsan nagpapanik yung mga magulang at di nila alam ang dapat nilang gawin. Pag nakita nila na nagpapasubo yung inakay, imbis na pakainin nila ay pinupulot nila ang mga ito at aksidente lang napapatay o naihuhulog sa nest. Ang iba naman ay patuloy lang nanlililim naman yung mga inakay pero hindi naman nila sinusubuan ng pagkain. Kaya namamatay lang din ito. Pero kadalasan naman ay sunod na clutch ay alam na ng mga magulang ang dapat nilang gawin kaya natural talagang nangyayari yan. Sunod na rason ay ang palagi kong nababanggit dito na stress. Baka nga nakukulitan na kayo sa tuwing sinasabi ko yan. Pero malaking factor talaga ang stress sa mga finches. Mahirap malaman kung ano mismo talaga nagdudulot ng stress sa mga alaga nating finches dahil maraming mga variables na pwede i-consider. Pwedeng dahil sa agawan ng territory pag nasa colony o kaya may mga hayop o tao sa paligid ng kanilang mga kulungan na nakakabulabog sa kanila. Kaya nga dapat lang nailagay nyo sila sa lugar na hindi masyado daanan at huwag yung silip-silipin ng mayat maya ang mga pugat para hindi sila maabala. Ang pangatlong dahilan kaya pinapabayaan ng magulang ang inakay ay pag sila ay may sakit o may iniinda. Pag ganito, lumalabas naman yung survival instinct ng mga ibon na uunahin muna nila ang sarili nila. Kapag inuna nila alagaan yung kanilang mga sarili, di na nila asikasuhin yung mga inakay habang sila nagpapagaling. Kaya kung nakita nyo minsan na matamlay ang isa sa mga magulang o breeder nyo, ihiwalay nyo muna ito at pagalingin bago isalang sa breeding ulit. Pero kung tutuusin, hindi naman common yan. Pang-apat naman na rason ay dahil pagod na ang magkapares dahil sa overbreeding. Dumarating kasi sa punto na dahil sunod-sunod na masyado ang kanilang pag-breed, napapagod na silang mag-alaga ng mga inakay. Diyan na pumapasok yung ugali nila na tatama rin sa pag-aalaga ng inakay, kaya makakabuti din kung ipapahingan nyo muna yung mga breeders nyo kapag nagkasunod-sunod yung mga clutches nila. Kahit huwag nyo muna sila i-breed ng mga 2 buwan para hindi sila mapagod at magloko. Bagamat di rin naman pangkaraniwang nangyayari ito, pero ang kahuli-hulihang dahilan na naisip ko ay dahil may problema ang inakay o yung clutch ng mga inakay. Ang trichomoniasis kasi ay isa sa pinaka-common na sakit ng mga inakay na dulot ng protozoal infection ng magulang na naipapasa sa mga anak nila. Ang protozoa na ito ay di naman karaniwang delikado para sa mga adult na finches, ngunit pwede talaga ikamatay ng mga inakay na meron nito. Hindi ko lang alam kung paano nalalaman ng magulang ito, pero kapag alam nilang may sakit ang inakay, ay papabayaan na nila ang mga ito at hindi na pagkakaabalahang alagaan hanggang sa sila mamatay. Ganyan rin ang pwedeng gawin ng mga magulang pag nakita nila na may birth defects o pinanganak na mahina yung mga inakay, na karaniwang epekto naman ng inbreeding. Ang pinaka-obvious na indikasyon na ayaw na alagaan ng magulang ang mga inakay ay kapag ito ay hinulog nila sa pugad. Makikita nyo minsan na ang inakay ay nasa putrina ng kulungan nila. Pwede rin namang aksidente lang nalaglag nila yan kung sumabit sa paglabas sa magulang sa pugad. Kung buhay pa yung inakay kapag nakita nyo sa sahig ng kulungan, balik nyo lang ulit sa pugad at obserbahan nyo muna. Kung ilalaglag uli ang inakay ng magulang, ibig sabihin na ito ay hindi na talaga aalagaan ng breeder nyo yan. Kaya kunin nyo na lang muna ang kawawang inakay at ipapaliwanag ko mamaya kung ano ang pwede nyo gawin. Isa pang senyales ay kapag napansin nyo na hindi na pumapasok masyado yung mga magulang sa loob ng pugad. Habang lumalaki ang mga inakay kasi, padalang na rin ang padalang ang pagpasok ng mga magulang sa loob ng nest box. Ngunit kung kapipisa lang o ilang araw pa lang mula nung napisa ang mga itlog, maya't maya pa dapat ang magulang na papasok sa pugad para limliman at subuan yung mga inakay.
Kung mainit ang panahon, hindi rin kasing dalas papainitan ng mga magulang ang mga inakay, kaya mas madalas na konti lang beses lang ang pagpasok nila sa pugad ng mga yan. Pero kung sa tingin nyo naman sobrang dalang talaga na silipin ng mga magulang yung inakay sa loob ng pugad, obserbahan nyo at pwedeng inabandona na nga nila ang mga kanilang mga inakay. Pwede nyo kapain yung mga inakay kung mainit ang katawan at kung may laman yung napagkain yung kanilang mga butse. Kung meron naman, ibig sabihin nga na sinusubuan pa naman ng magulang ang mga inakay. Kaya ibalik nyo lang ang inakay sa pugad, pabayaan nyo na lang muna. Iwasan muna silipin ulit ang inakay at i-check nyo na lang after ng mga ilang araw. Kung sa sunod na pag-check nyo ay buhay pa yung mga inakay, mukhang wala namang problema at inaalagaan ng magulang ang mga inakay. Pero kung ibang anak ay patay na at mukhang gutom yung mga natirang inakay, baka nga hindi na ito sinusubuan ng mga magulang. Ang payo ko sa inyo ay huwag pakialaman ng mga inakay unless nakakasiguro na kayo na talagang pinabayaan na ng mga breeder nyo yung kanilang mga anak. Pinakamaganda pa rin kasi talaga na ang mga magulang mismo magpalaki sa mga kanilang mga inakay para rin matuto yung mga magulang at ma-imprint ang mga inakay sa tamang ugali ng kanilang species. Kung sigurado na talaga kayo na inabandona ng mga magulang yung kanilang mga inakay, isipin nyo mabuti kung ano yung pinakamagandang diskarte para mag-survive yung mga anak. Ang unang option ko pag nangyayari ito ay kunin yung mga inakay at ililipat ko sa mga society finches para ipa-foster. Ito ang kahalagahan ng meron kayo lagi nakahandang mga society finches. Kung wala naman kayo society finches, pwede nyo rin ilipat ang mga inakay sa mga ibang pares na may inakay na halos kaedad ng mga ipapa-foster nyo. Yun nga lang, minsan nire-reject ng mga ibon ng inakay pag alam nilang hindi nila mga anak. Hindi tulad ng mga society finches na maaasahan talaga na mag-alaga kahit na anong inakay ang ilagay nyo sa pugad nila. Kung wala kayong ibang ibon na pwede mag-foster sa mga inakay, mukhang kailangan nyo na lang talaga i-handfeed ang mga ito. Pero kung ako ang tatanungin, iniiwasan ko ito at gagawin ko lang ang pagka-handfeed pag wala na talaga akong ibang option. Hindi kasi simple ito ng pagpapakain sa mga inakay ng lovebirds o mga mas malalaking ibon. Bukod kasi sa napakahirap magsubo sa maliliit na bibig ng inakay ng finches, ay malaking oras ang kakainin nito dahil maya't maya nyo sila dapat subuan. Malaking commitment to para sa mga gagawa niyan. At sa totoo lang, very risky ito pagka hinahandfeed ng mga finches, lalong-lalo na kapag unang linggo pa lang mula sa pagkakapisa. Ilang beses ko na ginawa ito at may nabuhay naman ako ng mga inakay sa pag-handfeed. Pero aaminin ko rin na mas marami ang hindi pinalad na mabuhay. Kung hindi kasi kayo maingat, pwedeng mapunta sa baga ng ibon ang pagkain, kaya pwede nilang ikamatay ito. Sabi ko nga kanina na very risky ito para sa mga bagong pisa na inakay o yung nasa mga unang araw pa lang. Nalaman ko yan dahil dati ay nag-handfeed ako ng mga inakay na wala pang isang linggo at after a week makikita ko na lang na ang mga inakay na patay na. Pero may mga pagkain naman sa crop kaya alam kong hindi gutom ang kinamatay nila. Yun pala, nabasa ko na ang mga bagong pisang mga inakay ay hindi dapat iniiwasang i-handfeed kaagad. Usually, pag nagsubo yung mga magulang sa bagong pisang inakay ay konting-konti lang dahil kailangan munang i-digest ng inakay ang yolk sac nila. Kapag sinubuan ng sobrang mga inakay at hindi pa nila fully digested ang yolk sac, nagkaka-infection to at mamamatay din pagkatapos ng ilang araw. Hindi rin natin masisisi ang behavior na ito ng mga ibon dahil hindi naman talaga masasamang mga magulang ang mga yan. Hindi lang talaga nila alam minsan ang tamang gagawin at natural yan sa mga ibon na kahit yung mga nasa wild. Anyway, marami akong mga nakukuha mga comments at saka messages na galing sa mga baguhan sa pag-iibon para magpasalamat sa mga videos na nakakatulong daw sa kanila. Kaya naman sana patuloy nyo pa rin panoorin yung mga episodes ko at natutuwa ako na kahit papano may na-share ako dahil yan naman talaga yung goal ng mga videos ko. By the way, shoutout nga pala kay Glenn Mayor ng Bicol at kay Valerie Legado ng Makati. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sana yung mga hindi pa nagsa-subscribe, mag-subscribe na rin kayo sa channel ko at hit the notification bell na rin para manonotify kayo kapag may bago akong upload na video. See you all na lang next episode. Salamat at paalam.